Ang bata. Reasons. Lagi frustrated. Yan na ba talaga yan? So ito, Ragay. Haba ng road ng Ragay, pero hindi mo ganda yung kalsada. Ay grabe. Buti na lang nagwasak na shock. Try natin hataw, hataw, hataw. Saragay 90 Saragay 90 lang 90 kurbada Saragay yan galigay ko na, congratulations. Del Gallego, maganda na kalsada. Awit Saragay. Okay. Ginta, nabenta naman. Sandaan mo na. Nakikita ko na yung top speed. Baka to, mga tops. Yan na. Del Gallego. Welcome. Konti pa nga ba? 100 na natin yan. Wala. Masyadong delikado. Yung top speed sa manual, lahigiran ko na. Ito lang talaga eh. Pero kung bibigyan nyo ko NMAX, why not, diba? Para sa isang 125, okay na yun. Atong hari ng Ragay! Ay tilang! Pero yun talaga yun. So kung gusto natin maka 100 plus, maka 110, 120, palit na ng motor. Pero para sa 125cc, hindi na masama yan. O yung ganda sa akin yan, chill na biyahe, tipid. Isang bar pa lang nababawa sa akin, Quezon na ako. No? Alright. Pwede, pwede. Sisimula pa lang yung pinta. Kaso kurbada na naman. Sobrang ganda ng kalsada sa Pulange, mga pare ko eh. Try natin na medyo bumirit ng konti. Konting konti. Woo!